Hi, love! Hello po, DJ Lala. Good evening. Good evening sa iyo, mahal. Sige, usap na tayong dalawa, love. Anong meron at napatawag po sa usapang LDR? Gusto ko lang po sana humingi ng advice about po sa lesbian partner ko. Mhm. Magpo 4 years na po kasi kami sa Okay. relasyon namin. Then 3 years po kami, magti 3 years po kami nakasal dyan sa Pilipinas. Ngayon po, Magta 3 years kayong what? kasal po Ah. sa LGBT. Ay, nice. Okay. Apo. Tapos ngayon po, DJ Lala, inaano ko lang po, hindi ko alam kung sino ba talaga yung may mali o talagang ano lang. Inaano ko din yung sarili ko kasi po minsan, naghahanap ako ng oras. Mm. Kasi malayo po ako sa kanya. Dati po kaming LDR, ngayon nandiyan na po siya sa Pilipinas. 3 years na po siya dyan sa Pilipinas. Mm. Nag-stay. Inaano ko lang po kasi minsan, maano siya sa barkada. Kumbaga, laging may oras siya sa barkada. Pag ako na po yung nahingi sa kanya ng time, marami siyang dahilan. Mm. Ito yung inaano ko sa kanya na hinihingi ko sa kanya na dapat kung may time ka sa barkada mo, sabi kong ganun sa kanya, magkaroon ka din ng time sa akin. Ang Okay. iano niya po sa akin, tinatawag naman ako sa umaga, ano pa ba ang kulang? Mm. Ayun po, kahit na ano ko po, sabi kong ganun, sapat na po ba talaga yun? Tatawagan ka po ng 10:30 ng umaga pagka gising po niya. And then, ang afternoon, yung sa evening na po talaga. May message po na text. Yung kung ano mo lang po ba natin na kumain na po ba ako ng tanghali or what else. Parang inaano ko lang po ba na magkalayo kami. Ay, hinihingi ko po sana yung konting pag-aalaga lang po kahit malayo ba ako. Na Okay. hindi niya nagagawa sa akin. Samantalang po, pagka may ano sila ng mga kaibigan niya, konting may mag-message sa kanya na kaibigan niya, punta tayo sa ganito, punta tayo sa ganun, go lang po siya ng go. At ang isa pa po na inaano ko sa kanya, saka lang po niya sasabihin sa akin na, kumbaga bukas po may lakad silang magbabarkada, bukas na rin po niya sasabihin sa akin, hindi po siya nagpapaalam. Kumbaga, ipinapaalam na po niya na may lakad siya that time. Siya po ay 45 years old na, ay maano po siya sa akin. Kaso hindi ko po talaga maintindihan. Wala ba siyang Kung ako work? Wala siyang work? wala po. Nung umuwi po siya galing ng Dubai, 3 years na po niya sa Pilipinas, na bahay na lang po siya. Okay. Anong tawag dito? Anong source of living niya? Lahat sa'yo? Opo. Kasi Oh. po nung umuwi pa siya noong 2016, tapos dinalaw po niya ako dito sa Hong Kong ng July Mhm. para ma-meet po niya ako ng personal kasi po ano po kami dati, Facebook lang. Mm. Kumbaga, ayun nga po sa social media lang po kami nagkakilala. Tapos minit niya po ako ng personal dito sa Hong Kong. After po noon, umuwi naman po ako ng December para po dun sa plan namin na wedding. Mm. Pagkatapos po noon, after the January, bumalik po ako dito. Sabi po niya sa akin, mag-a-apply na po siya that time ng January 2017 para magtulungan po kami. Okay. Ngayon po, hindi po nangyari yon. Kasi Okay. sabi ko sa kanya, sige, sabi ko kung gano'n sa kanya, mag-apply ka na, sabi kong gano'n. Sigurado na ba yung katawan mo? Kasi kung umuwi siya, ang laki po, ang payat po niya. Kung pagod pa po yung trabaho, pagod pa po yung katawan niya. Sabi ko, kung nakakondisyon na yung sarili mo, sabi ko kung gano'n, okay, sige, mag-apply ka na. Sabi ko, kasi sa katawan mo naman yan, ikaw yung makakapagsabi kung okay ka na makapagtrabaho ulit. Mm. Ayun na po ang sabi niya sa akin, magpapahinga lang daw po siya ng 2 buwan, tapos mag-apply na. Tapos po, that time, yung kaibigan po niya, yung best friend po niya, na entertainer, nag-apply po ngayon ng papuntang Singapore. Mm. I-message po itong partner ko na kung pwede, ay siya muna ang magbabantay sa bahay at ng mga anak niya. Kasi po, single mom po yung best friend niya. 2 po yung anak. Ngayon po, nagdesisyon siya ng oo, na hindi pa po ako kinukumpantra, hindi pa po ako sinasabihan ng partner ko na gano'n na yung usapan nila. Sinabihan lang po ako nung paalis na yung babae at saka nung papunta na po siya dun sa bahay ng best friend niya. Ang sabi po nila sa akin nung nandun na siya sa bahay ng best friend niya is 2 months lang po. Sabi ko, okay, nandyan ka na. Sabi ko kung gano'n, ano pang magagawa ko? Kasi
Kasi po lagi po nilang inano sa akin is sila yung naunang magkaibigan. Nung wala pa ako, sabi po nila is sila yung lagi nagtutulungan na dalawa. Yun Kaya 2 lang months kasi po, ikaw ay asawa na. Asawa is different from a best friend. Whether or not it's sabihin na natin, it's the perspective from an LGBT BT community. A wife is a wife. And a wife will always be above the best friend. Adi ganun po, DJ Lala. Yung pong 2 months na sinabi nila sa akin, hanggang October 2017, na nandun siya sa bahay ng babae, hindi naman po siya nahingi ng kahit na ano kasi ayun po sabi magkaibigan po sila, mag-twin sila at kapatid na po yung turingan nila. Okay. Hello So, po. nakailang taon na si tawag dito si partner mo sa bahay ng best friend mo? Up until now, nandun pa rin siya? O hindi na po, umalis po siya doon ng November katapusan. Okay. So, nag-extend lang ng konti kasi magtataka ako kapag andun pa rin siya hanggang ngayon eh. So, right now, wala siyang trabaho. Saan siya nakatira? Apartment po, magkasama na po sila ngayon ng bunso niyang kapatid, nangungupahan po sila. Nangungupahan sila o nangungupahan ka para sa kanila? Which one? Nangungupahan po sila ng kapatid niya. Ako po yung kalahati po. Hati po kami ng kapatid niya yung nagbabayad. Ikaw Para dun sa sa kanya. share nung partner mo. Apo. Have you ever tried talking to your partner recently about her being jobless? Kasi the reason why I'm asking this and the reason why I'm pressing on the issue na wala pa kasing trabaho yung partner mo is kasi feeling ko dahil ikaw yung nagpo-provide ng lahat. You hate the fact na kung sino pa yung nagpo-provide sa kanya pa less yung oras nung tao. Kung sino pa yung nagbibigay sa kanya ng panglakad niya kasama ng barkada niya, pampunta niya kung saan-saan, pambili niya ng mga kapritsyo niya, yun pa yung parang kailangan makiamot ng atensyon sa kanya. Kanina, I was about to tell you that medyo nakikita ko lang na medyo some kind na parang sobrang clingy naman, parang konting ano lang, meron naman kayong kumbaga scheduled na oras ng tawag dito ng pag-uusap eh. Let your partner have a life. Gusto ko sanang sabihin ganon kanina, love, kasi parang feeling ko kasi parang ano ba, kailangan ba pag nagte-text ka, nagchat-chat ka, kailangan replyan ka agad. Bigyan mo naman ng sariling buhay yung tao. I know na sometimes you feel lonely, I know sometimes you want attention, pero binibigyan ka naman eh. Meron naman kayong scheduled kumbaga na pagsasama. It's like being boyfriend-girlfriend dito sa Pinas eh. Not because boyfriend-girlfriend kayo, matik kailangan lagi kayo magkasama, matik kailangan lagi kayo nag-uusap, matik kailangan lagi kayo magka-chat. Hindi naman eh. Kumbaga it works pa din eh. Even if magkasama yung mag-boyfriend at girlfriend dito sa Pinas physically or they are one town apart, nag-work naman kahit papaano ano lang, scheduled na pag-uusap, scheduled na pagsasama kasi parang binibigyan mo ng life and freedom and kahit papaano binibigyan mo ng social time yung partner mo. Kumbaga pinapakita mo doon na I trust you and I want you to have fun in your life. I don't want your world to revolve around me lang kasi there's a lot of this world that you are bound to discover. Malay mo makakita ka ng opportunities. Doon sana naiintindihan ko yung partner mo eh, sa part na yun kasi medyo some kind na nakakasakal nga. Pero feeling ko kasi the reason why you feel this one the most or lalo kang naiinis is because ikaw pala ang gumagastos ng lahat. Sa akin po kasi, kumbaga, yun po yung part ko sa kanya. No. That's not your part in her life. Do not accept that. Bakit? Ano siya, anak mo? Ano siya, pananagutan mo? Partners kayo. Kaya pa tinawag nating partners kung ikaw lang mag-isa. Huwag mong bilhin yung pagmamahal niya. Huwag niyong bilhin yung pagsasama niyong dalawa. Do not settle for that. Force your partner to work. 3 years, walang trabaho, tas namamarkada. Ate, tas sasabihin mo sa akin, time lang naman yung gusto ko. So, pag binigay sa yung time na yun, okay na? Kahit parang sugar mommy ka? Ay nga po, inano ko, sabi po niya sa akin, last year, ano po siya, sabi niya, January, mag-apply na po siya ulit. Sabi po, bago siya mag-apply ulit ng pupunta siya rito. Kaya sabi ko, sige pa, pupuntahin kita. Pinapunta ko po siya ng April dito. Ang sabi po niya sa akin is, may mag-a-apply na siya pag uwi niya galing dito nga, nagbakasyon po siya dito ng ilang araw. Hanggang ngayon po, ganun pa rin hanggang sa
Umingi naman ako itong December lang po. Sabi niya ngayong January ulit siya mag-a-apply. Hanggang ngayon, wala pa rin po siyang ginagawa. Kaya sabi ko nga ganun, lagi ko po siya sinasabi na ayoko siyang ipusba kasi matanda na po siya. At akala naman po niya kung ano yung dapat na gawin. Hindi siya Ayoko matanda po kasi pero hindi din siya baldado. Ganito na lang, love. Mag-usap muna kayo sa kung anong direksyon niya sa buhay niya. Kasi right now, 45 years old na siya pero para kasi siyang walang kinatandaan. Alam mo yon, happy-go-lucky. Dahil merong provider, dahil meron namang nagbibigay sa kanya ng pera, ba't siya mag-e-effort? Hindi na siya nahiya na yung kapatid niya nag-aambag para sa bahay, siya nga lang. Tapos sa pagitan nilang dalawa, siya pa yung walang trabaho. 'Di ba? Parang konting hiya na lang, maski sa katawan na lang niya. 'Di ba? Sabihin mo sa kanyang ganito, love ganito, no? Ano bang plano natin sa buhay? Ano bang gusto nating gawin? Kasi I am not getting any younger. 33 years old na din ako. If you wanna be with me dito sa Hong Kong, if you wanna find a job dito sa Hong Kong, just tell me. I'll ask around. Though mahirap yung proseso, mahaba yung proseso, tutulungan kita. Pero ganito, kailangan mong magkaroon ng direksyon. It's either sabihin na natin magtayo ka dyan ng tindahan dyan sa may Pilipinas, tas magstay ka na lang dyan sa tindahan. Yung tindahan na yun, kailangan meron ding bahay or matutulugan sa likod. Para pag uwi ko, meron tayong small business, meron pa tayong bahay. Yung mga ganon. Kumbaga yung plano ninyo, lumi-level up na din, may progress na din. Hindi yung padala ka lang ng padala ng pera, tapos ang hihingin mo lang pabalik ay yung chat na kumain ka na ba? Hihingin mo lang pabalik ay yung chat na okay ka lang pa. Kasi hindi yung direksyon eh. Yun ay suhol. Kinausap ko na po siya about yan eh. Sabi ko nga po mag-business ka. Kung maaari kahit auto-load lang dyan kasi alam ko maraming walang mga naglo-load diyan. Ganito po yung sinabi ko sa kanya. Tapos nag-try na din po ako maghanap ng employer niya dito. Kaso nga lang po bahay. Sabi po niya hindi niya kaya sa bahay kasi nga po ang trabaho niya is family driver siya. Hindi niya kaya. Sabi ko, kaya mo yan kasi sabi ko ganun dyan sa bahay. Umiikot din naman yung sarili mo sa pagtatrabahong bahay. Sabi ko hindi naman ka-anuhan. Sabi ko at ang hinahanap ko sa'yo dito, bahay at saka matanda lang. Hinanap po niya lagi, mahirap. Parang ako na lang, pagka sinabi ko po na ganun sa kanya, yan, nagiging na po siya, mainit na yung ulo niya sa akin na parang pinagtutulakan ko po siya. Hindi ko po alam kung paano ko iyan yung sarili ko sa kanya, kung ano yung sasabihin mo na makakabuti. Try mo wag magsalita. Try mong wag magsalita. Kasi sa totoo lang, love, naiintindihan kasi kita eh. You have this emotion na gusto mong ilabas. But then again, kapag ganyan na kasi yung tono mo, sa totoo lang, kung ako din yung partner mo, it's kinda irritating eh. Masyado siyang madrama eh. Bigyan mo siya ng, sabihin na natin, bigyan mo siya ng bigat, bigyan mo siya ng desisyon na hindi niya matatanggihan. Bigyan mo siya ng option na hindi niya mahihindian. Sabihin mo sa kanya ganyan, ganito lang. Makinig ka muna sa akin, love. Itikom mo yung bibig mo, tapos makinig ka na sa akin. Oo. Kasi anong gagawin ko kung sasabihan mo kung ayaw niya? Eh ano ngayon kung ayaw niya? Hindi naman to usapan kung anong gusto niya eh. Usapan to kung ano yung kailangan niya. Kasi kung ibe-baby natin ang ibe-baby yung mga gusto niya, edi magpakanda ka na lang dyan sa Hong Kong, padalan mo na lang siya ng padalan ng pera. 'Di ba? Why would you settle arguing with a person na pagbibigyan mo rin lang naman pala sa lahat ng gusto niya? It's not a matter of kung anong gusto niya. It's a matter of anong kailangan niyang gawin. Give her an option she cannot refuse. Sabihin mo sa kanyang ganyan, bibigyan kita ng taning. 2 buwan. Sa 2 buwan na yon, bibigyan din kita ng 2 option. Kasi ganun ako eh. It's either I give you an option, I give you a solution, or I give you nothing. So I'm gonna give you 2 months and I'm gonna give you 2 options. First option would be, magbe-business ka dyan. At dyan ka na sa Pinas. Hindi na kita pipilitin pumunta pa kahit saan. Second option would be, you take my offer na kunin tong employer na nahanap ko para sa'yo. Yun lang yung option na meron ka. Kapag within 2 months, hindi ka nakapag-desisyon kung alin dyan ang kukunin mo, hindi na muna ako magpapadala. This is not me nagiging madamot sa pera ko. This is not me kasi ako yung kumikita. This is not me nagmamayabang. This is not me nagmamataas. This is me trying to push you, to force you, na tulungan ako.
Kasi kung gusto natin ng future together, kailangan mo kong tulungan. Kasi if not, yung pera na pinapadala ko sa'yo, napupunta lang sa upa. Kung meron ditong yumayaman, hindi tayo yon. Ang yumayaman dyan, yung inuupahan natin. Kasi sa totoo lang, love, sa perang pinadadala mo, you can buy a small house. Nang hulugan. Opo. Sa loob ng 5 years, the house is yours. Mas mura pa nga ihuhulog mo sa binabayad nyo sa upa eh. Sa amount na binibigay nyo dyan sa may-ari niyang upahan na yan, paupahan na yan, you can afford a small house already, a house of your own. Na pwede mong ipa-renovate whenever you want, dagdagan ng mga dekorasyon whenever you want. Nang wala kang kailangang pakisamahang tenant. Plus after 5 years, you no longer have to pay for that house. Nang ganun kalaki. You can start earning money na talaga, saving money for yourself. Kasi sabi ko nga sa'yo, love, you are not getting any younger. Kung hard labor yung ginagawa mo, kung namamasukan ka bilang kasambahay or namamasukan ka bilang domestic helper, of course, hindi sa lahat ng pagkakataon malakas yung katawan mo to handle yung household chores. At some point, bibigay yan at mangangailangan kang magpahinga. And you would want na sa pag-uwi mo ng Pilipinas, merong lugar waiting for you para makapagpahinga ka. Naiintindihan mo ko, love? Opo. You give that girl a specific time frame para ayusin yung buhay niya. Sabihin mo, it's not a matter of you replying to my chats anymore. It's a matter of you trying to fix your life. Kasi right now, siguro yung core or yung tanging dahilan as to why I'm feeling this, na parang nanggagalaiti ako na nakakalabas ka, nanggagalaiti ako na nag-happy-happy ka with your friends, yung barkada mo, it's not because nagsiselos ako sa barkada mo, but nagsiselos ako sa ginagawa mo. Na you can afford na lumabas, mag-enjoy kasama ng mga barkada, pumarty-party, samantalang ako, there's no time for me to party. Siyempre kahit naman ako yung nasa lugar mo, I'll put myself in your shoes, mabuburat din ako eh. Mabubwisit din ako eh. Imaginein mo, nagpapakanda ko ba ako dito ng kakatrabaho, tas ikaw pa-party-party ka lang dyan? Tapos pa-party-party ka na nga lang, kailangan may scheduled pa yung pag-uusap natin? Diba? That I understand, love, but you have to stop crying. You have to stop, yung self-pity na yan, yung yung papaawa na yan, you have to stop that. And you have to stop her giving you have to stop giving her multiple options. You give her two, then bigyan mo na siya ng timeline, bigyan mo na siya ng limit na hanggang dito ka lang pwedeng mag-isip. If not, I'm gonna stop. Tigil muna natin. Nag-ano na po siya, DJ Lala, sa akin last Monday, nagkaroon po kami ng hindi pagkakaunawaan. Tumawag po siya sa akin ng morning, 11 something na po yun, kagigising lang niya. Tapos video call po yun, eksakto po nagpa-plancha ako dito sa trabaho ko. Sabi ko, mamaya na lang. Sabi ko gano'n sa kanya. Sabi niya, sandali lang kasi habang magka-video call po kami, meron po siyang isinachat na yung barkada po niya, gawa po na may kukunin. Sabi ko, nakasarado din naman yung video mo. Sabi ko, sila na lang muna. Sabi ko po gano'n, tapos mamaya mo na usapin. Hanggang sa pinatay ko na po yung video call namin. Hindi ko na po siya tinawagan kasi parang nainis na po ako. Tapos nung tinawagan na po niya ako nung afternoon, 2:00, sabi po niya sa akin, may toyo ka na naman, bakit galit ka na naman? Sabi ko sa kanya, babalik na naman tayo, babalik na naman tayo. Hinaghiwalay, inanuhan na po niya ako, sinabi niya po na, hiwalay na nga lang. Teka lang wait lang love wait lang. Mas nakakapagod yung wait lang. Ako yung napapagod sa'yo eh. So in short, break na kayo. Nung Monday po, nagano po siya sa akin na gano'n nga po. Kung gano'n din naman daw po na lagi ko siyang hahanapan ng oras at paulit-ulit na gano'n, mas maganda daw po, maghiwalay na lang po kami. Busy sa naman po, pala. sa true chat po yun sa FB. Tapos, inano po niya, yung baga nagano po, nagbibitaw po kasi siya ng masasakit na salita ng PI talaga sa akin. Okay, kayo pa ba?
Nagkaano ka ba? Tawag dito, nagkabalikan na ba kayo? Hindi pa. Hindi po, mula po nung Monday, hindi na po siya nagme-message. Nag-message po ako sa kanya nung last, sabi ko, sige, kung ganyan yung lagi mong gusto, sabi ko kung gano'n sa kanya. Kasi pag nag-away po kami, lagi niya sasabihin, maghiwalay, ganun po. Ay sabi ko po, pinaturan ko na po yung message niya ngayon na sabi ko, sige, kung yan ang gusto mo, sabi kong gano'n, kahit gaano kita kamahal, ibibigay ko, sabi kong gano'n, kung yan makakapagpanatag sa kalooban mo, sabi ko po gano'n. Tapos yun, hindi ko na po siya minamessage talaga that time. Hanggang ngayon, hindi po. Okay. Kaya Sa dami ng pinag-uusapan natin, anong gusto mo itanong sa akin, mahal? Kung break na rin naman pala po kayo. Inano ko po, kasalanan ko po ba na yung bilang partner po na humingi lang po ng time, kumbaga sa kanya na ganun. Lagi niya po akong kagagalitan. Masama po ba na humingi ako ng oras na kung ano yung ginagawa niya sa mga kaibigan niya, dapat nagagawa din po niya sa akin. Bakit pag nagsasabi po ako ng ganun sa kanya, nagagalit siya sa akin? Ayun po yung parang naging dahilan eh. Ayun, naghiwalay na rin po kami. Pinatulan ko Ang na mali talaga kasi yun. dito sa storya na to, te, tinitignan mo yung sarili mo na as if ikaw pa yung may kasalanan. Tinitignan mo yung Ayun sarili mo po. na as if ang dahilan talaga kung bakit kayo naghiwalay ay dahil wala siyang oras sa'yo. Kung ang totoo naman, ang dahilan kung bakit kayo naghiwalay ay dahil tamad yung jowa mo. I just want you to understand, ate, na hindi na to sa kung sino yung may mali, sinong tama at mali. Kasi sa kada argumento naman, kumbaga makikita mo may point yung isa, may point yung isa eh. Ganun naman lagi yun eh. Diba, lagi ko nga sinasabi sa programa, apologizing is not a matter of proving to that person that you are wrong or na tama siya. It's about admitting dun sa katotohanan or admitting dun sa realidad na whether or not intentional yan, ginusto mo o hindi, nakapanakit ka. Dapat ganun kasi sa relationship eh. It doesn't even matter kung sinong tama at the end of the day. Ang pinaka-importante dito yung naidediretso natin yung gusot ng relationship natin. Yung natatapos natin yung hindi natin pagkakaunawaan. In your case kasi, lagi mong tinitignan yung sarili mo na ikaw yung mag-a-adjust para sa kanya. Lagi kang nag-a-adjust para sa kanya. Kung anong trip niya, kung anong gusto niya, kung ano yung nakakapanakit sa kanya, kung ano yung nakaka-bother sa kanya. Parang everything na ginagawa mo sa kanya, utang na loob mo pa sa kanya kung bakit mo yun ginagawa. Naiintindihan mo ko, love? I'm not saying na this is all about the money. This is all about what you have provided for her for 3 years. It's about her not stepping up eh. It's about her being stagnant. Di ba? Parang nakakahiya lang kasi isipin na wala ka nang ginagawa. Sa totoo lang, ayokong gamitin tong salitang to. Pero may pagkasamkay na patabaing baboy ka na nga dyan. Ikaw pa yung magsasabi ng, ano, kailangan pa ba? Oras-oras chinachat kita? As if naman na meron siyang importanteng pinagkakaabalahan. As if naman napapagod siya every single time. Sa trabaho, wala naman siyang ginawa doon. Ang pinag-iisipan lang naman niya, ang pinagpapaguran lang naman niyang isipin ay kung paano niya uubusin yung dami ng oras niya sa loob ng isang araw. Kung anong oras siya babangon, anong oras siya matutulog, kaninong lakad yung gusto niyang samahan next time, magluluto ba siya, mag-order na lang, mag-instant noodles ba, totoong pagkain ba? Yun lang naman yung problema niya eh. Bakit? Kasi wala naman siyang ginagawa eh. Hindi mo din naman masasabi na ang daming gawain sa bahay, apartment naman yun. Dadalawa lang sila. Maintindihan ko kung saan damakmak yung bata. May inaalaga ang nanay, may inaalaga ang tatay, may matandang kailangan asikasuhin. Yan, maintindihan ko, pero dalawa lang sila? Bakit gaano kagulo yung bahay ng dalawang tao? You see me? And you feel me, ate? Unreasonable na kasi siya. So stop telling yourself na parang kasalanan mo pa to. And this time around, panindigan mo. Since pumatol ka na rin lang naman sa hamon ni ate na hiwalayan, sabi mo nga every single time, ito yung gusto niya. Every single time, ito yung hamon niya sa'yo. Na kung hindi ka rin naman matatapos sa paghingi mo ng oras, sige na, maghiwalay na lang tayo. Wow! Busy person naman pala. Sana sinabi mo nakapagpasked ako sa'yo. May sekretarya bang kailangan kong pagdaanan para maipasok mo ako sa busy schedule mo? Kakahiya naman sa kanya, ano? Hindi importante kung sinong may kasalanan dito at the end of the day. Ang importante dito yung maimulat mo yung mata mo, love, na hindi ka ATM. Na hindi ka sugar mommy. Na hindi relasyon ang tawag kapag isa lang yung kumikilos
isang pagsasama. Naintindihan mo ko? She was supposed to be your Apo. partner. She was supposed to be your sidekick. She was supposed to be your other half. Sa lahat ng bagay. Problema 50-50, gastusin 50-50, dreams 50-50, efforts 50-50, pagmamahalan 50-50. Pero for those 3 years na nakalipas, the ratio has become 90-10. You were the 90, she was the 10. And yet, siya yung kumukubra ng lahat ng benefits ng relationship na yan. So, wake up, love. Hindi ka binuhay ng mga magulang mo para buhayin yung ibang taong walang direksyon yung buhay at walang planong magsumika para sa sarili. Hindi mo siya anak, wala kang pananagutan sa kanya. Hindi mo siya responsibilidad. Ngayon kung paano na siya kakain ngayon, hindi umasa siya sa mga barkada niya. Total, sabi naman niya, di ba, nauna sila sa buhay niya kaysa sa'yo. Eh, doon siya lumapit. Lagi nila sinasabi sa akin. Hindi, doon siya lumapit, doon siya kumapit. But for now, you are done. You are done supporting someone who is ungrateful. And sabihin na natin, mayabang pa. Wala nang ang ibubuga, mayabang pa. Naintindihan mo ko? Opo. Bid your goodbye dito sa taong to na kung sino pa yung wala, kung sino pa yung walang naiambag, walang maibigay, wala pang napapatunayan, walang nararating at wala ding pagkilos, siya pa yung may gana at may kapal na mukhang maghamon ng hiwalayan. Anong gusto mong sabihin dito sa ex-partner mong medyo samkay na makapal ang mukha? Ang gusto ko lang po sabihin sa kanya, sana baguhin na po niya yung nakaugalian niya na gano'n na hindi siya tumatanggap ng pagkakamali niya, na laging siya yung tama, na tumayo na rin po talaga sa sarili niyang paa, na panindigan niya kung ano yung binibitawan niya sa salita. Huwag po siya lagi huwag po lagi siya nakasuot sa saya ng kaibigan niya na laging sasabihin na laging nandyan, hindi siya pababayaan. Kasi in the end of the, wala siyang aasahan talaga kundi ang sarili lang niya. Huwag niya na pong patagalin pa yung lagi na lang kaibigan ba. Kasi yun po yung talagang lagi niyang inaano sa akin, lagi nandiyan ang mga kaibigan niya. Yun po yung gusto kong baguhin niya sa sarili niya, na huwag niyang iasa ang sarili niya talaga sa ibang tao, kundi ayusin niya talaga yung sarili niya. Kasi ako po pagod na. Pagod na po talaga ako na intindihin siya at ibigay lahat yung gusto niya. Kahit ginawa ko yung lahat, ako pa rin yung mali. Tayo lang po inaano ko. Tapos ayusin na po niya yung sarili niya kasi hindi na po siya bumabata talaga. Patanda na po talaga siya. Ako, sabi ko sa sarili ko, bata pa ako at marami talaga akong balak sa sarili ko. Pero ngayon, sa pinili po niya, paninindigan po na rin po talagang bitawan siya. Kasi lagi na lang po ako yung mali. Kaya ipapakita ko na lang po talaga sa kanya kung sino yung mas nawalan sa aming dalawa. Yun lang po. Ganito na, love, no? You have nothing to prove to her. You have a work, you have a job. You have a life na you can move on to. But she doesn't have any. Ang meron lang siya ay a bunch of friends na pinagmamalaki niya na I know friends are precious, but then again yung mga kaibigan niyang yan, may pangangailangan din yan. Kapag one day naramdaman din nila na freeloader lang din siya, bibitawan at bibitawan din yan. Kasi nobody likes a freeloader. Isang tao na wala ng ambag, puro pabigat pa yung ginagawa. I'm so sorry. Pero Okay. tutulungan mo kasi yung mga tao na alam mong gusto ding bumangon eh. Nanaisin mo kasing ibangon yung mga taong alam mong may potensyal. Pero yung mga taong katulad nito, na sila na nga yung inaangat mo, sila na nga yung tinutulungan mo, sila pa yung may ganang magmalaki sa'yo, ibang klase ang tawag dito. Ito yung mga tipo ng taong hindi na tinutulungan, binibitawan, total malaki na masyado yung ulo. Naintindihan? Opo. Maraming salamat for calling my program, love. You take care of yourself now. Huwag ka na mag-isip na kailangan mo magpadala ng monthly to someone. This time, you save. You save your money. Save it for yourself. Sabi ko nga sa'yo, kung ano man yung ibinibigay mo sa kanya, kaya mo nang magkaroon ng sarili mong bahay back in the Philippines sa pera mong yan. So, save it. Up until dumating yung araw na magkaroon ka ng sarili mong bahay and you no longer have to work for anybody. You can rest. Okay? Maraming salamat, love. Bye. Oo, bye-bye. Thank you. Grabe. Kapal na mukha. Siya na nga yung freeloader. Siya pa yung may
ganang mag-angas, magmayabang. I have nothing about those people who are rather trying to get back on their feet. Wala ako doon. Wala talaga akong problema doon. I have all respects to those people na grabe yung mag-effort, na after nilang ma-reach yung rock bottom ng mga buhay nila, nagsusumikap para umangat ulit from where they are. I have nothing but high respects to people like that. Pero yung mga taong ganito, yung mga patabaing baboy, yung makagastos, yung makaambag sa inuman, akala mo kanila talaga yung pera? Dito ako nabubuisit. 'Di ba? Parang saan mo nakuha yung kapal ng apog na mag-ambag? Eh hindi mo naman pera 'yan. Saan mo nakuha yung kapal ng mukha na magsabi at chat na lang doon sa partner mong nagbibigay sa'yo ng panggastos mo so that you can actually find a job or start a business? Sasabihin mo lang sa kanya, "Oy, alis ako mamaya." Tapos pupunta ka sa party-party habang siya nagkukuskus ng kubeta, nagpaplansya ng damit ng iba, naglalaban ng damit ng iba, nagluluto ng pagkain ng iba. Nakakahiya naman sa kanya, no? Habang ikaw nagpapakalango kasama ng barkada. I have nothing against friends. I have nothing against those people na merong long-time friends, long-time barkada, and every once in a while, they get together. Pero andun kasi yung keyword, every once in a while. Hindi lagi-lagi. At wag na wag mong sasabihin dun sa taong tumutulong sa'yo, dun sa taong sumasalo sa'yo ngayon, yung mga salitang mas nauna sila sa'yo kaya wag mo silang pagselosan. Amazing naman po pala. 'Di ba? I don't know kung saang banda ng kapal na mukha ate mo nakuha yan, pero nakakahiya ka. Mahiya ka sa sarili mo. 45 years old ka na, walang-wala ka pa rin sa buhay. I'm not gonna belittle you or I'm not trying to put you down. I'm trying to make you realize na magtrabaho ka. Hindi yung umaasa ka lang sa apparently jowa mo na nasa ibang bansa pero kung makalaklak ka ng inuman sa inuman, akala mo naman sa'yo galing yung pinang-aambag mo. Mahiya ka naman ng konti sa balat mo. Pinapakita mo pa sa kapatid mo na ang nagbabayad ng share mo sa bahay ay yung jowa mo abroad, na hindi mo kayang bigyan ng panahon, hindi mo kayang kausapin. Ginigigil mo ko Nakakainis kasi yung mga taong ganyan. Kapal ng mukha. Kaya ako sa mga kabisyo natin, kapag nakakita ako ng mga taong bumabangon mula sa rock bottom, yung talaga naghahanap ng job, very adamant pa akong tulungan sila. Uy, baka dito may opening. Uy, punta ka dito. Ayan, ni-refer kita dito. Ganyan ako. Why? Kasi I wanna help those people who wants to help themselves. Yung gustong tulungan din yung mga sarili nila, pero yung mga taong ganito, na tinatanggihan yung trabaho kahit alam nilang kailangan nila just because mahirap. Well, let me tell you now, sa panahon ngayon, walang trabahong madali. Lahat mahirap. Do you think this job of mine is easy? Kasi all I do is talk on air, talk on the mic. It's not as easy as you think it is. Wala pong trabahong madali. Lahat yan mahirap. Ngayon, kung ayaw mong magasgasan yung makinis mong palad, abay, sana humiling ka muna saan ka pwedeng humiling na pinanganak ka sa pamilyang Diyos ko Lord. Sandamakmak yung pera sa bangko pero hindi eh. Wake up. Hello. Wala kayong heirloom. Alam mo yung heirloom? Pang mayaman lang yon. Heirloom.